Good morning. It's break time. Kumusta po kayo muli? Dasal po muna tayo. Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mapagmahal naming Ama, Ikaw na pinagmumulan at hantungan ng aming buhay, lubos ang aming papuri at pasasalamat dahil sa dakilang pag-ibig na iyong Ipinadama at ipinadanas sa sanlibutan Isinugo mo ang iyong anak na si Jesus Upang aming maging Panginoon na tagapagligtas Isinusugo mo rin paulit-ulit ang Espiritu Banal Upang kami iyong pabanalin Panginoong Diyos Diyos na makapangyarihan Tunghayan mo ang, ang bawat naming mga pamilya Tunghayan mo ang Aming mga mga magulang, ang aming mga kapatid, ang aming mga kapamilya, kaibigan, kapitbahayan. Git sa lahat tunghayan mo ang iyong simbahan upang nang sa ganon ay patuloy naming maunawaan na kami niyayakag mong pabalik sa iyo. Na kinakailangan naming iwaksi ang naglalayo sa amin sa ang pagkakasala. Bihagin mo ang aming puso't isipan nang sagayoy, palagi ka naming kilalanin, mahalin at paglingkuran sa paraang nais mo. Lahat ng ito ay hinihiling namin sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon at na anak mo at kasama ng Espiritu Santo, Diyos magpakailanman. Amen sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ngayon po ay December 11, 2021 at ang mabuting balita po natin ay mula kay Matthew chapter 17 verses 9a 10 to 13. At sinasabi pong habang sila'y bumababa sa bundok, tinanong siya ng mga alagad, bakit po sinasabi ng mga tagapagturo ng kautusan na dapat munang dumating si Elias? Sumagot siya, Darating nga si Elias upang ihanda ang lahat ng bagay. At sinasabi ko sa inyo, Dumating na si Elias, ngunit hindi siya kinilala ng mga tao. At ginawa nila kay Elias ang gusto nila, kaya't tulad ng ginawa sa kanya, pahihirapan din nila ang anak ng tao. Naunawaan ng mga alagad na si Juan na tagapagbautismo ang tinutukoy niya. Ngayon po ay Sabado sa ikalawang linggo ng Adviento. At ang magandang balita po natin para sa araw na ito ay pagkilala pagkilala ang unang alok ng pag-ibig. Narinig natin na tinanong si Jesus ng kanyang mga alagad hinggil sa sinasabi ng mga tagapagturo ng kautusan. Kasi ang sinasabi ng mga tagapagturo ng kautusan na si Propeta Elias ay magbabalik. At ito ang magiging hudyat na darating na nga ang Mesiyas dahil pagkadating ni Elias, susunod na ang Kristo Kaya't sinabi ni Jesus na dumating na nga si Elias na naghanda ng lahat ng bagay Sabi ni Jesus, sinasabi ko sa inyo, dumating na si Elias Ngunit hindi siya kinilala ng mga tao at ginawa nila kay Elias ang gusto nila. Naalala natin kahapon ang, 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 mabuting balita kung saan inihelen tulad ni Jesus ang, ang mga tao sa kanyang kapanahon sa mga bata naglalaro no? naglalaro sa may palengke sa palengke nangakaupo sila sa kalsada at sinisigawan nila ang kanilang mga kalaro inuutusan nila ng mga bagay na gusto nilang ipagawa No? Kumanta sila, hindi sila sumayaw. Nagpatumugtog sila, hindi sumayaw. Umawit sila ng malungkot, hindi nag-iyakan. Parang kung ano yung gusto nilang gawin, hinggil sa kapwa nila, iyon ang masusunod. Kaya nang dumating si Elias sa pagkatao ni Juan Bautista, hindi, hindi nila nakilala si Elias. Sa ang nila kay Juan Bautista, ay isang balig Sapagkat si Juan Bautista ay dumating na nakasuot na ang damit ay mula sa balat ng kamelyo. Nag-aayuno. Hindi kumakain kundi ang kinakain lang niya ay pulot at balang. Kaya ang tawag nila kay Juan Bautista, si Raulo. At doon sa sinabi ni Jesus na na dumating na nga si Elias pero hindi siya kinilala ng mga tao at na naonawa ng mga alagad niya na ang tinutukoy ni Jesus na si Elias ay si Juan Bautista na ikinulong at pinapugutan ng ulo. Kung kaya't sinabi pa ni Jesus na kung ganito ang ginawa ng mga pinuno ng bayan kay Juan, ganito rin ang daranasin niya, siya na anak ng tao sa kamay ng mga may kapangyarihan. Kaibigan, ganito kagiting ang naging buhay at papel ni Juan Bautista sa pagdating ni Jesus. Siya si Elias, ang siya si Propit, Pro, Propita, si Propeta Elias na nagbalik. At sinabi ni Jesus na inihanda ni Juan ang lahat ng bagay para sa kaniyang pagdating. Paano ito nagawa ni Juan? na maihanda ang lahat bago dumating ang Kristo, si Jesus. Balikan natin ang mga pangyayari. Si Juan na mula sa angkan ng mga pari sa lahi ni Patriarka Levi ay anak ni Zacarias na ang asawa ay si Elizabeth. Dahil dito, si Juan ay isa ring pari mula sa kanyang pag pagkapanganak siya ay nararapat na naglilingkod sa templo na nakasuot ng damit ng isang pari at nag-aalay ng mga handog mula sa mga tao para kay Yahweh. Subalit, sinabing si Juan ay tumira sa ilang, malayo sa templo, kundi nakatira siya sa ilang, sa disyerto, nag-aayuno, at nakasuot ng balat ng hayop kakaiba ibang-iba sa karaniwang buhay ng mga pari sa templo. Kung baga si Juan ang panibagong pari. Isang pari na hindi nakadamit ng maringal na nakakulong sa templo. Ang kanyang tahanan ay ang ilang. Sa Matthew chapter 3 verse 4. Ito ang nakasaad hinggil kay Juan. Gawa sa balahibo ng kamelyo ang damit ni Juan at sa balat naman ng hayop ang kanyang sinturon. Ang kanya namang pagkain ay balang at pulot pukyutan. Organic, no? <laughs> Healthy. Healthy living si Juan. At ang kanyang mensaheng ipinapahayag ay ang mensahe ng pangangailangan ng pagbabalik loob kay Yahweh sa pamamagitan ng pagsisisi sa kasalanan at pagtanggap ng bautismo sa tubig. Sa verse 2, ito ang nakasaad. Magsisi kayo at talikuran ang inyong mga kasalanan sapagkat malapit nang dumating ang kaharian ng langit. Ito ang mensahe ni Juan. At sa verse 5, ito naman ang nakasaad. Dinarayo siya ng mga tao mula sa Jerusalem, sa buong Judea at sa magkabilang panig ng Ilog Hordan, ipinapahayag nila ang kanilang mga kasalanan at sila ay niya sa ilog Jordan. Sa mga talatang ito, mapagtatanto natin na ang paghahandang ginawa ni Juan ay isang paghahandang espiritual. Isang pagbabalik sa kamalayan ni Yahweh. Dahil malapit na malapit nang dumating ang kaharian ng langit. Kumakatok na sa pintuan. Sa verse 11, binigyang paliwanag ni Juan ang ginagawa niyang pagbabautismo. Sinabi ni Juan, Binabautismohan ko kayo sa tubig bilang patunay ng inyong pagsisisi at pagtalikod sa kasalanan. Ngunit darating na kasunod ko ang darating na kasunod ko ay magbabautismo sa inyo sa Espiritu Santo at sa apoy. Higigitan ang pagbabautismo ni Juan kung gayon ay ang panlabas na tanda ng pagtalikod ng panloob na pagtalikod sa kasalanan at pagtanggap na muling mabuhay ayon sa kamalayan ni Yahweh. Ang pagbabautismong ito ang hudyat ng pagiging handa ng isang tao, ng mga tao na pinananariwang muli ang kanilang pakikipagtipan sa Diyos. At ito ay tanda na tinatanggap nila ang pagkahari ni Yahweh. Kaya naman, matapos ng si Juan Bautista ay uh, dakpin at ipakulong, no? Si Jesus ay nagsimulang mangaral. At sa kanyang pangangaral, binitbit niya, tinaglay niya ang kahalintulad na mensahe ni Juan Bautista. Magsisi kayo at talikuran ang inyong mga kasalanan sapagkat malapit nang dumating ang kaharian ng langit. At naririto na nga ang hari na mismo ang nagsasabi. Ngunit kasabay ng pangangaral na ito ni Jesus ay nangalap siya ng mga tagasunod at alagad mga disipulo mga disipulo niya sapagkat ninanais niyang makatuwang at maging kabahagi ang mga tao sa tuwirang sa pamamagitan ng tuwirang partisipasyon sa paghahari ng Diyos dito makikita natin yung yung kaibahan ng paghahari ng ka, ng ng Diyos. Ang kaharian ng langit ay kaibang-kaiba sa kaharian na ng mga tao. Ang kaharian ng Diyos ay kaharian na may direct may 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 ano tawag dito yung uh, direct direktang ugnayan, uh, partisipasyon may pangangailangan ng partisipasyon ng mga tao, hindi lamang ng iilan. Kahalintulad ng pagkapari ng mga levit ng mga Levites, no? Ang pagkapari kasi ng mga Levites ay dun lamang sa mga nakatalaga sa mga angkan ng mga Levites, sa mga anak lahi ni Levi, ni Levi, no? Pero sa kaharian ng Diyos ay ito'y para sa lahat ang pagkapari ay para sa lahat. Hindi lamang para sa uh, partikular na lahi. No? Kundi para sa lahat. At gayon din, sa paghahari ng Diyos, ninanais ng Diyos na aktibong makibahagi, makipag-participate tayong lahat sa pagkahari ng Diyos. Sa pamamagitan ng pagiging mga anak ng Diyos, katulad ng bugtong na anak ng Diyos Ama ang ating Panginoon at Tagapagligtas na si Kristo Jesus. Ngayon, kaibigan, si Juan Bautista ay naging dakila sa kanyang tuwirang pakikilahok sa paghahanda sa pagdating ng kaharian ng Diyos. Ganito kadakila si Juan gaya ng nilalayon ni Jesus na maging katuwang niya ang kanyang mga disipulo at apostoles sa pagiging ganap ng kaharian ng Diyos. Ibigan, ang buhay ni Juan Bautista ay isang imbitasyon sa ating lahat upang tayo rin, kasi tayo rin lahat, tayong lahat na tumanggap ng binyag, no? tayo rin ay inaanyayahan inaanyayahan magkaroon ng aktibong na, aktibong makilahok sa kaharian sa paghahari ng Diyos sa pamamagitan ng paghahanda ng ating mga sarili sa pananampalataya ito yung pananampalatayang may tuwirang epekto sa pang-araw-araw nating buhay sa buhay mo sa buhay ng iyong pamilya, sa buhay ng iyong kapitbahayan, sa buhay ng pamayanan ng kinabibilangan mo, sa buhay ng simbahan, at gaya ng sinabi ni Jesus sa Matthew chapter 11 verse 11, ngunit ang pinakahamak sa kaharian ng langit ay mas dakila kaysa kay Juan. Ay sa kay Juan. Tayong lahat kung gayon, ang masayang bahagi nito ay tayong lahat kung gayon. Ikaw, oo, ikaw. Huwag ka lumingon, ikaw nga. <laughs> Kayo, oo. Tayong lahat kung gayon na mga tumanggap ng sakramento ng binyag na ni, hindi naman hudyo, wala sa lahi, dahil tayo lahing kayo mangi kayo manggi. Walang masasabing espesyal na kakayahan at kakanyahan sa buhay ay maaaring maging dakila rin. Maaari rin maging dakila sa buhay pananampalataya. Sa papaanong paraan? Sa paraan ng pagtalikod sa kasalanan, pagsisisi at pagbabalik loob sa kamalayan ng Diyos bilang individual at bilang aktibong kabahagi sa sambahayan ng Diyos. Kasi mga kaibigan, sa simbahan, sa sambahayan ng Diyos, sa simbahan, naroroon ang kaganapan ng paghahanda, ng pagiging handa sa Espiritu at sa katotohanan sa nalalapit na pagdating ng grasya ng Diyos, si Jesus, na ating Panginoon at Tagapagligtas. Kaibigan, sa panahon natin ngayon, sa makabagong panahon, masasabi nating ang ilang, o yung disyerto, na nararapat nating puntahan madalas, no? madalas, upang makatagpo ang Diyos, ay walang iba kundi ang tigang at nauuhaw nating mga kaluluwa dito sa ating puso sa ating kalooban tigang sa grasya ng Diyos nauuhaw sa presensya ng bukal ng tubig na nagbibigay ng buhay na walang hanggan ang hamon ni Juan sa ating lahat sa kasalukuyang panahon ay ang balik-balikan natin balik-balikan natin ng ilang ang ating kalooban, ang ating kaluluwa, upang doon ay katagpuin si Jesus sa pananalangin at pag-aayuno upang makainom tayo mula sa tubig ng buhay na tanging si Jesus lamang ang makapagbibigay. Kaya ngayong panahon ng Adviento po, magandang simulan ang pagbabalik-loob pagbabalik sa ating kaluluwa sa tigang at nauuhaw nating kaluluwa sa pamamagitan ng buhay pananampalataya pananalangin at pagdaranas sa mga sakramento ng inang simbahan lalo't higit sa sakramento ng pagbabalik-loob sa kumpisal kaya po ngayong panahon na ng Adviento, isa sa pinaka mahalagang paghahanda bilang individual ay ang pangungumpisal, ang pagtalikod at pagsisisi sa ating mga kasalanan sa pamamagitan ng pangungumpisal. Pagdaranas sa sakramento ng pagbabalik loob. Kaya, kumpisal po tayo matatagpuan natin si Yesus at danasin natin ang grasya ng pagpapatawad na kay Yesus lamang natin matatagpuan, matatanggap. Pagpalain nawa tayo ng Diyos pagadya sa lahat ng masama at ihatid sa buhay na walang hanggan. Amen. Peace.